Good morning mga master. Yan ang mga master yung sabi ko kagabi na pupuntahan po natin kukunin po natin yung bibigay na damit para sa mga nasunugan. Unahin po natin mga master yung dito sa Bulasi na magbibigay ng damit yung kila mama. Excuse. Tapos pagkakuha natin dito sa Bulasin ng isang sako po ata yung damit na yun eh. Mga 9 punta pa tayo doon ulit sa San Fabian, lapit sa simbahan, na saka kukuha natin yung isang kamaster natin na magbibigay ng yun mga master, yung pinaglumaan yung mga damit hindi niya na raw nagagamit, saka ibibigay niya para makatulong na rin sa nasunugan dyan sa Dagupan. Lamig ako. Kaya yung mga master, magpapagas muna tayo, tapos mamaya balikan ko kayo. Bye bye. Yes sir, dito na tayo. Dito si mama. Nandun na? Okay. Naghahanap para ng sako. Ito ngayon sa bahay para kunin natin yung damit. Mga master, ito na yung bibigyan natin doon sa yung mga master, balik na kayo mamaya kapag sama-sama na kaming kukuha ng
ng donation. Bye-bye! Yung mga master, dito na kami. Kasama natin si Papa Wilson, tapos si Papa Pitboy. Tapos si Papa RJ. Tapos kukunin na namin yung yung mga ibang damit din sa third block. Yan. Yung mga masan, dito tayo para kunin yung ibang ibibigay natin. Pero Papa? Tao po! Diyan ba si Ariel? Si Ariel? Sinagyan pala ay. Asok po kaya? Oh. Ka Papa? Diyan po ba si... Ay, di ba tinatawag na siya? Diyan Papa? Dito? Ingat po kayo sa biyahe. Ay, thank you po. Enjoy your flight. Namas, Ha? naliligo. Naliligo na naman. Oo. Kasi ano pa, tarang ko kaya. Saan pumunta na ngayon? Papadala na yung chocolate na lang. Ito yung mga star, ito yung mga binigay natin. Tapos may kahit pa si Papa. Eh pre, thank you pre ah. Ingat, ingat. Ingat na, thank you ah. Ay, Nagpalop? kasya, ay sa loob na. Wala, hindi tayo pwedeng sumakay dito. Meron pa yung dadaanan natin sa taas. Yo, meron pa nga eh. Nagmotor tayo. Okay na po dito? Okay na po yan? Kayo, kami na lang dyan. Saka meron pa ba tayong dadaanan no? Sa may salay. Salay. Salay pa. Pa doon ko na din iwan yung motor ko. Thank you ah. May chocolate. Yung mga master, meron pa tayong dadaanan sa sa salay. Yung isang kasamaan po natin. Buti na lang meron pa tayong si Papa RG, Papa Pot, ay Papa Pitboy. Buti na mga master, meron tayong gagamit na sasakyan. Kay Papa Wilson. Yung mga master, wag wala tayong lalagyan eh. Isasakay sa motor, kaya naman po mga master, pero mas mainam yung nasa sasakyan. Saka dadaan tayo sa Sintrum Salay dahil meron din tayong kukunin na mga damit. Iwan ko po kung ano yung mga nandun. Yes sir.
Yung mga kasama natin mga master ay puro bad boys po yung mga yan. Bad Boys Riders Club. Saka mag-aakot kami ngayon, tapos pupunta po namin sa Beer House Motogear. Doon kila Papa Karas, ang founder ng Rap Council, tapos Bad Boys. Yun. Kaya mga master, update na lang kayo mamaya pag andun kami sa Salay. Bye bye. Yung mga master, ito yung isang kasama natin, si Papa. Ano pangalan mo, sir? Pangalan niyo, sir? Walang kulay ko. Walang kulay problem. Walang kulay. Tanay? Sundin natin ito isa. Ito, mayroon pa dito. Yeah, making good bar. Ang kamabang ka mo siya. Oh, ito eh. Ayos na motor. Tataas ka na ba, Wapin? Tataas ka na sa sakay. Si Papa Brito. Yung mga master, puno na ito. Eh, napuno na siya. Ay, mga master. Wala, siksik mo lang. Thank you, sir. Yes, sir. Yan mga master, lapit-lapit na po kami sa Beer House Motogear. Yun. Yun, dito na pala. Narampas. Dito ba? Yung mga master, dito na kami. Kala ko doon dito. Wala na pagtunaw. Walang paradahan dito. Hmm? Eh, sir. Yung mga dito po ilalagay lahat ng mga. Ay, sir. Oh, master. Dito po lahat ilalagay lahat ng mga relief. Yan. Ito. Ay, bababa ka pa? Bababa ka? Kita mo yung kanina yung nahulog? Oh. Eh, sabi ko yung dalawa, sabi ko. Yung mga master, ibaba namin yung mga relief natin dito. Wasak na wari yung ano no, basket. Ano? Hindi ka na nga, yung ano, nasa likod ka. Ibaba natin, no?
Meron na? Yung mga master, baba lang namin yung mga relief na dito maglalak. Ay, oo, yun lang. Yun. Yun. Yung mga race riders natin na magbibigay. Baba. Ha? Pababa ka. Dito natin na no? Ilasin mga taga Jay. Dito no? Pwede lang iwan yung photo. Yung mga master dito lahat ng relief natin. Tapos kung napapansin yung mga master maraming relief doon sa loob. Lahat-lahat po kasi ng Riders Club dito na pinupunta. Yeah, papapit bukas no. Bukas ibibigay na doon sa may Dagupan. Oo. O yung mga master bukas pupunta sa Dagupan na yan. Yung mga master mamaya na lang, tapos update kami mamaya kung ano yung pwede pang gawin dito kasi magre-repack po ata kami. Magre-repack pa ba tayo? Magre-repack pa tayo. Ang sabi ni Papa Karas? Sabi ni Papa Karas? Di pa? Yung mga master update na lang kayo mamaya. Bye!
mga master, kasama natin si Papa Karas. What's up? Kung sino man yung mapasimulo nito, ito. Hindi naman Isin nyo. pasimulan na lahat dito. Yan. Sulihin mo natin, tapos mapapicture tayo. Morning po. Hi. Shout out viewers. Shout out. Yo. Yung, sulihin ko muna si Papa Karas, tapos interviewin natin mamaya. Diba? Okay, alright. Good morning o good afternoon sa ating na. Anyway, na-organize namin itong event na to. Kasama ko sila Sir Raymond tsaka si Sir Alan. Nag-usap-usap kami. Then, kunti lang yun na usapan din. Nag-post kami kagad sa FB na magkakaroon kami ng plan sa Dagup Venue. Kasi nga, regarding dun sa nasunugan dyan sa may Arellano, Dagupan City. So, nagkanta kami ng emergency charity sa mga nasunugan, parang ano. Ay, ganun. Pero, Papa Karas, na-imagine mo naman na yung sa dami-dami raiders natin. Yes. Kita mo na nila. Overwhelming yung ko kasi ang daming sumuporta. Hindi lang basta rider, may mga private individual na sumuporta sa event na to. So nagkaroon kami ng mga dropping point. Una doon sa Bero's Moto Girl, nagkaroon kami ng dropping point and then nakapag-generate tayo ng more or less 250 packs ng relief goods. So maraming salamat sa lahat ng nag-drop ng doon, mga relief goods sa mga clubs at saka sa mga private individual. Hindi ko na kayo mababanggit lahat kasi baka makalimutan ako. Pero importante, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nagpadala sa Gcash, yun, binili namin ng mga kung ano yung kumulang doon. For example, kumulang ng bigas or incans, doon namin naman ginamit yun. Ito Papa Karas, yung nakita natin kanina yung mga nilalagay. Mayroon pa ba yan? Marami. Yes, actually yung setup nito is from whole Pangasinan yan eh. May mga nanggaling sa Western, Eastern, Central Pangasinan. So, mula doon, yung iba dinala na dito, yung iba dinala sa bahay ni Pres Lemon na kasi yun ang isang dropping point natin. So, pinagsama-sama natin. Hindi ko alam yung saktong bilang, pero tingin ko medyo okay na rin yung numbers niya. Tingnan niya. Kasi mga master, kung makikita nyo kanina yung video natin kanina, napakarami talaga. Nakuha na yung isang truck. Pero, ayun yung truck doon. Yung truck na yan. Puno na po yan. Tapos meron pa dito. Tapos meron pa silang naipadala. Ayan. Kaya solid si Papa Karas dahil meron yung taong ganito naman. Saka mga riders. O syempre solid lahat ng mga sumuporta dito, lahat ng club, club president o club team leaders. Maraming salamat sa inyo sa pag-support palagi dito sa adhikain ng Riders Alliance Pangasinan o sa mga kasama natin sa Rap Council. Worth it naman yung mga pinaghihirapan natin at binibigay ninyo kasi from here, binibigay naman natin talaga direct dun sa mga beneficiaries natin sa something ganyan. Saludo po tayo sa lahat ng mga riders dahil sa kunting tulong yan kabag naipon napakarami. Imagine yun, ang dami yan, di ba? Yes. Yan Papa Karas, sana hindi ka magsawa sila, mga riders natin na tumulong. Yes, dito naman sa Riders Alliance Pangasinan, ito yung mga nagiging project natin gumagawa tayo ng mga iba't ibang community service sa abot ng mga kaya natin mula sa maliit papunta hanggang malaki. Yun, pinagtutulong-tulungan yan lahat ng clubs, hindi lang kami, syempre lahat ng clubs yan, lahat ng club leaders, tuloy-tuloy na yung suporta nila, kaya naging okay yung mga namin, mga activities or events na nangyayari dito sa Rap Council. Yeah, maraming salamat po Papa Karas dahil sa sobrang busy niya, marami kasing tao dyan. Napagbigyan po natin ng interview Papa Karas, maraming Siyempre, shoutout nga pala sa mga tropa ko sa Scooter Kings at siyempre Bad Boys Riders Club at Warehouse Moto Girl. Yun, maraming salamat nga pala Karas DC ng Scooter Kings, Bad Boys Riders Club, Riders Alliance.